guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Nutella and Choco Chips cookies. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating bowl, i-sift natin yung dry ingredients. Itong flour, para walang lumps yung ating biscuits. Yung ating baking soda, baking powder, at yung ating salt. Then, imimix lang natin to. Make sure na well mix ito. And we'll set this aside. Ang ating next step dito sa isang bowl, pagsamahin natin yung sugar at yung ating butter. Gamit tayo ng hand mixer ngayon para dun sa mga walang stand mixer, makasunod din sila sa procedure. Then, i-cream natin to hanggang maging smooth. I-cream na natin yung butter at saka yung ating sugar. Lagay na natin yung vanilla. At yung ating Nutella or any chocolate spread na gusto nyo. Simutin natin, sayang yung Nutella. Malinis naman ang kamay ko. Then, imimix uli natin to hanggang maging smooth. Yan, well mixed na siya. I-add natin yung egg, 1 egg at a time. Another one. Scrape lang natin yung ilalim. Ating chocolate chips at yung ating flour. I-mix uli natin ito hanggang maging smooth. Ikot nyo lang yung bowl para lahat ng nasa gilid ay makuha natin. Mas madali kung yung stand mixer ang gagamitin nyo. Break ko lang yung mga flour na nasa side. Then, mix ko pa ulit for another minute. Ayan na yung ating cookie dough. Lalagyan ko lang ito ng cling wrap. I-refrigerate ko lang siya for about 30 minutes lang. Ito na yung cookie dough na nilagay natin sa fridge for half an hour. Then, I'm using a cookie scoop. Scoop natin to. Depende sa size na gusto nyo.
lagyan lang natin ng space para hindi siya magdidikit-dikit mamaya pag nagluto. Ayan, nakagawa na ako ng isang tray. Kung walang tayo ng tinidor, i-flatten lang natin ng konti. Ayan. I-bake natin to for 5 minutes kung gusto nyo na chewy yung inyong cookies, or 7 minutes kung gusto nyo ng crispy. After 7 minutes sa oven, ito na yung ating cookies. Transfer lang natin sa cooling rack. Ito na ang ating Nutella and Choco chips cookies. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Tamang-tama ito pang merienda ng mga bata or pang baon. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.